Welcome back mga kaibigan sa ating pag-aaral ng Revelation of Hope sa ating napakagandang pag-aaral ang nakakamanghula hula ng Apokalipsis mga kaibigan. Alam mo, ang Apokalipsis ay isang aklat tungkol sa walang hanggang pagpili kaibigan. Kaya sabi ng Apokalipsis chapter 22 verse 12, Ako'y malapit ng dumating at dala ko ang aking gandimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Kaibigan, hindi pinapakialaman ng Diyos ang iyong ginagawa, pero gusto niya na gumawa ka ng tama, kaibigan, tamang pagpili. Apokalipsis chapter 16 verse 7. Opo, Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay na matuwid ang iyong hatol." na makatarungan kaibigan ang hatol ng Diyos nakadepende sa kung anong ginagawa mo kaibigan ang sabi ng Apokalipsis sa chapter 22 verse 11 dalawang grupo ng mga tao sa huling araw ang sabi ang masama ay hayaang magpapakasama pa at ang marumi ay hayaang magpapakarumi pa at ang matuwid ay hayaang magiging matuwid pa at ang banal ay hayaang magpapakabanal pa kaibigan ang minsahe ng unang anghel isang panawagan upang tanggapin ang walang hanggang mabuting balita. Kaibigan, isang panawagan ang mensahe ng pangalawang angel, isang panawagan para sa maibiging pagsunod. Ang minsahe ng unang anghel, mga kaibigan, isang panawagan upang magbigay luwalhati sa Diyos sa lahat ng ating mga pamumuhay. Kaibigan, ang minsahi ng unang anghel ay isang panawagan upang sambahin ang manlalalang. Kaibigan, ang minsahi ng unang anghel ay isang panawagan upang mamuhay ng makadyos na pamumuhay sa liwanag ng huling paghuhukom ng sanlibutan. Kaibigan, ang katotohanan ay nahayag at ang kamalian ay nasisiwalat. Kaibigan ko, ang sabi ng Apokalipsis chapter 14 verse 8, isa pang anghel, ang pangalawa ay sumunod na nagsasabi, bumagsak, bumagsak ang dakilang Babilonya na siyang nagpainom sa lahat ng bansa ng alak ng puot ng kanyang pakikiapid. Kaibigan ko, ang mga maling katuruan ay papasok sa iglesia sa pamagitan nitong bulaang sistemang panreliyon na tinatawag na Babylonia. Ang Babylonia, Bigan ay isang klase ng turo na mali, na ang tama ay hinahaluan ng mali, na ang katotohanan sa Biblia ay hinahaluan ng tradisyon. Ito ay Babylonia. Ito ay pinapainom ng kaaway sa lahat ng mga tao upang ang tao ay maligaw at hindi maligtas. Kaya sabi ng Juan 17, 17 kaibigan pakabanalin mo sila sa katotohanan ang salita mo ay katotohanan. Kaya ang sabi dito kay Biga, no, oh, Apokalipsis chapter 14 verse 6 to 7, at nakita ko pa ang isang anghel na lumilipad sa gitna ng impapawid na may walang hanggang ibanghelyo na ipinapahayag sa mga nainirahan sa lupa, sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Sinabi niya sa malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa kanya sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom at sambahin ninyo ang gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. At isa pang anghel, kaibigan, ang pangatlo ay sumunod sa kanila na sinasabi ng malakas na tinig. Ito na, kung ang sino man ay sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay ay iinom din naman ng alak ng galit ng Diyos. Yan. Ibig sabihin kaibigan, sino mang tao ang susunod sa sistema ng maling sistema ng tradisyon kaibigan ay makakatikim ng punishment ng Panginoon. Kaya kaibigan, may panawagan. Apokalipsis chapter 14 verse 12. Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad sa utos ng Diyos at nang hawak sa pananampalataya kay Jesus. Kaibigan, ganito 'yan. Apokalipsis chapter 14 verse 7, sambahin mo ang manlalalang. Apokalipsis chapter 14 verse 9, huwag sumamba sa halimaw. Apokalipsis chapter 14 verse 12, tuparin ang mga utos at pananampalataya ni Jesus kaibigan. Ang mensahe ng Diyos sa huling ura, araw ay nagbababala sa atin laban sa pandaraya ng Diablo sa huling araw kaibigan ko. Kaya ang mensahe ng Apokalipsis chapter 14, ito ay paanyaya upang magpasakop ng lubusan sa Diyos kaibigan at italaga ang ating buhay sa pagsunod sa kanyang katotohanan. Kaibigan, pahintulutan mo ang Panginoon na gawin ito ng Panginoon sa iyong buhay.